Papaudi kay tao gumati. Go! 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 Shot. Guys, wasak-wasak. Ngayon. Uy! Pre! Grabe naman tong si Parastig. Dinakdak yung. Okay guys, ngayong araw guys. Dadayo kami ng tropa sa ano ba yan? Singkamasan ni Kuya Marlo. Tagalog mo taas, sigarilyas. Daming pakwan guys, tingnan nyo. Daming pakwan na malilit guys. Munti-munti kaya malilit. Munti-munti. Kung may maliit na tao, may maliit din na kanya. Ito guys, baka alam nyo itong halaman na to guys. Yung aray. Yung namumunga ng guys, yung maliliit. Tawag sa amin salbatana. Tapos binabala namin sa sestro. O kaya sa mga yung tagingting. Wrong turn tayo. Ito tayo. Kami nangunguhan ng mga laruan namin. Kahit spider guys, dito kami naghahanap dati. Nakakamiss. Doon tayo. Malayo-layo pa konti. Social distancing tayo mga pre Kahit nasa tayo. Ganitong lugar tayo. Gabi niya na naman daw yung guys Walang nakakita daw. Kanta ka nga dyan pre, para tanggal pagod. Arak mo na yun. Patay. Katangkad guys Grabe Patay. Singer talaga. I want to break free. Wow! Maisan guys. I want to break free. Nag-harvest ng malapaw, walang panghumong. Patay. Ingatan nyo yung mga munggo. Munggo, ingatan nyo. Yan. Munggo guys. Yan yung panghuli niya ng isda. Screen. Ito, saluyot Dahil saluyot. Ini ba baling? Baling? Sampalaya. Uy, meron pa sa isang kubo niya Kung Marlo! May peanut pa siya guys Kanya to, pre? Marlo. Itong saluyot Where are you? Wow, English pre. Sapa, sagsigaw pa. Ganda ng mani niya guys.
You know? Tinignan niya kung ano to. Abaling. Ay. Walang abaling. Taman daw. Awan sapay. Mga gamit niya guys. Saging. May saging doon. May hinog lang isa. Ang ganda ng silungan niya guys. Oh. Sampalok. Yes, akasya. Oh. Sa baba. Doon siya guys. Nagpapaan niya ata siya ng manggo guys. You know, yung mata doon. Yan. Doon. Makahanap na naman. Mo na. Okay na. Ang ganda daw ah. Okay, tayo naman na tayo guys. A few moments later. Guys, andun na yung ano. May ano, may alay na bulaklak sa atin. Yan, si Kuya Marl. Nag-spray kaya. Yan si Kuya Lau. Kahit lasinggero yan, masakit. Bagong ibulgar ha. Andyan na naman. Sipag nito guys. Darong. Medyo pasirok. Yan yung daming spray. Ano eh. Yan. Wait, awan eh. Baka nung makita na di video ni Tolso, dayon na tulay. Itol, open kayam dyan. Ano gamit? Yan si Kuya Marlo. Kung sa barkada at alak lang, nako panis. Bagong ibulgar ha. Pero sa trabaho, panis ka din sa kanya pag ikaw ang kasama. Napo. Tayo dana. Na naman. Kung ito lang yung makakasama niya, sa alak lang tumagaling. Sa kapulutan. Number 1 sa pagkain. Yun naman si Pinanawad na sa natin. Baldo. Spider pre oh. Pre, Pinanawad na. No. Spider, gagamba no. Gagamba. dahon ng Sagig. zone mo, zone. Wag na. Ano normal yan? Nag-teach lamukat. Malagpudo. O, tignan mo guys. Eh, may tubig siya. Mineral yan. Daming tanim. Nakikita nyo lahat yung mga andyan. Yung mga mais. Ay, ano yan? Kuya Marlo lahat yan. Kundi lang yung sa kanya dito. Mas marami yung sa akin dyan. Asyenda. Asyenda sana all. Kalahati lang yung sa kanya dito. Ito lang yung banda dito yung sa kanya. Yung tapat ng punong sampalok. Sa akin naman doon. Hanggang doon sa bundok na yun. Kikita nyo lahat yun. Dito yung mga bataan ko. Yan. Except yun si Pogi yun. Si Kapit Baldo. Nalinis mo na yung repair coat saka ikaw yung traktor. Oo, nakaligpit na. Trailer. Pati na yung may-ari nun, ililigpit ko na rin mamaya. Utang na. May lobo doon na guys oh. Alaga ni Kuya Marlo yun. Nag-isa yun. Adji ah. English ni Lobo. Na, balon. Balon. Nagihayop nga Lobo. Hayop na lobo. Oso. Okay guys, magkukay na kami ng singkamas. Sana meron. Nagmulam kami ni Day. Ito yung mais ni Kuya Marlo guys na hindi daw niya inabunuhan pero ang lalaki pa rin oh. Diba? Oo. Ang nabunuhan. Sige, lakad! Wow! Lagnam daw.
Tatangkad guys, oh. Dala-dalawa pa yung bunga. Oh. Ano daw? Wala. Nawala na itong, ano natin, yung guide natin. Wow! Maputi pa naman to guys, na makape. Budo-budo. Yan. Ito yung mga sili niya guys, oh. May mga maanghang, meron daw yung hindi. Daming bunga guys, oh. Ito. Silalim. Oh, daming bunga guys, oh. Wow! Oh. Nadat nga tama naman. Dami guys. Doon, kapal. Grabe. Oh, order na kayo guys. Ubusin na natin. Ubusin na na. Dami, oh. Kaso, singkamas yung kunin namin, eh. Yan. Oh, ito na siguro yung pinakamarami guys. Tingnan nyo, ang dami sa ilalim. Nabawasan na nga namin. Oh. Oh. Daming bunga. Hanggang doon yan guys. Hanggang doon. Dami. Hanap muna kami ng singkamas guys. Dala-dalawa yung bunga. Oh. Ito yung ano nyo guys, singkamas. Yan. Sobrang ano na, mayabong na. Wow. Okay. Kahit isa lang yung kuha. Okay, isa lang yung makuha natin. Bungkal. Busy naman yung dalawa guys, oh. Nag-harvest pang ulam. Pang ulam saka pang binhi. Dati itong ano guys, kaya magaling ano, kumutkot. Dating K9. Malakas din pang amoy yan. Yan. Ang laki. Ni? Sakta na naman. Wow! Ang laki guys. Wow, sana all. Okay guys. Sahog niya. Guys. Saan na tayo? Tara. Isa lang guys, kunin natin. Tama na to. Wala mangalap Nga itong bro, para pang thumbnail bro. Kita mo bro, Pam. May sapay gabi na. Yan. Kuha nga ako ng ano. Kuha ako ng 5 pirasong pangtanim. Okay guys, ano. Uwi na kaming magkakatropa. Pero sasama na rin si Kuya Marlo, uwi na rin. Bale, binag lang namin yung ano guys. Yung ito, taniman niya. Saka ano din, talagang pinasyal lang namin siya. Nga lang wala kaming dala kasi bawal. Guys, yung mga sako na gumagalaw doon. Kung kita. Yun ito. Yun yung mga taong ano guys, may buwat-buwat na sako ng munggo. Yan, papunta sa bahay nila. So, uwi na kami guys. Si Baldo patuloy pa rin yung pag-harvest, oh. Sitaw naman yung binabanatan guys.